What's up, Kauma friends? Welcome back. Ngayon po ay magmumukbang tayo ng native chicken tinola. Bago tayo mag-umpisa mga Kauma friends, shoutout nga pala kay Rico Cabiao at sa kanyang family. God bless po sa iyo at sa pamilya mo. Stay happy and healthy. Mga Kauma friends, sa aking mga viewers, shoutout sa inyo. Thanks God for the food. Ano pang hinihintay natin? Kain na po tayo. Sarap ng laman niya mga Kauma friends. Native na native chicken. Sarap. Sayote. Bagay na bagay sa maanghang na sausawan. Sarap. Ah.
Ang sarap mga kama friends. Thanks God and thank you for watching.